What up? It's your boy Drew07 again. So, naisip kong maglinis ng scooter ni Grace ngayon. And mag-maintenance na rin kasi simula nang binili to, hindi pa to na may maintenance. So, why not vlog it? So, ito yung Yume D5 and mga current issues niya is umiingay na yung suspension niya. So, kailangan natin siyang grasahan. Ito kasi yung suspension coil niya. So, simula nang binili siya, hindi pa siya nagagrasahan. So, lalagyan natin siya ng grasa. Ito yung gagamitin natin. Magic grasa. Tsaka mga tools. So, toothbrush. So, ang ginawa natin is nilinis muna natin yung mismo suspension. Matanggal yung mga debris using WD-40. Yun yung ginagamit kong panlinis para matanggal yung mga gunk. Then, after nun, baklasin natin siya. Una natin tatanggalin tong top part na to. Expected na malalaglag tong mga washers. So, be careful kasi may mga plastic washers to. Most likely malalaglag yan. Ikot muna natin. Dalawa. Content. Umorder na ako, no? Dun sabi nila ako rin mismo ng nut brake. Doon ka na bibili. Si Manuel, inopera na ako ng 1,000 ml. Sabi ko, ano lang, tatlong 6 ml yung ano ako. 8 to 10 days. Halos sabay nung brake. Hindi, sa Alibaba. So, ayun. Tatanggal na natin siya. So, be careful. Nung huli ko siyang binaklas, nabiya ko yung washer. So, plastic lang kasi yung washer. So, wag i-over tighten yung ano, yung mismong bolt. Siya, plastic lang. Dapat hindi ma-over tighten. So, natanggal na natin yung bolt. So, ito yung sinasabi ko. Na-over tighten, so nabiyak. Kaya ingat. So, maganda, hindi nalaglag yung washer. So, makapaglagay na lang tayo ng grasa. Mabobomba na lang natin ng grasa yung butas. Dali na magbalik. Ganun din yung gagawin natin sa iba pang mga components. Sa tanggal, grasa, kabit. Ngayon, hugasan muna natin ang W dito. Kaya may mga gum. Purin mo lang natin. That way, tanggal yung mga gum. Saka natin gagrasahan. Bis na ito yung gagamitin natin dito sa part na to. Sa butas. Gamit tayo nito, lithium grease. So, bobombahan lang natin ng lithium grease to. Then, pag okay na to, itong grease na to naman yung gagamitin natin sa mismong bolt. Tayo lang natin mag-seal. Okay. So, ito naman yung gagrasahan natin. So, gamit tayo ng gloves na pang buffet. Kasi, makapit sa kuko yung ano, yung grasa. So, walang tayo ng konting amount. Kalat natin mismo sa mismong bolt para less friction. Kasi well lubricated siya. So malilesen yung wear and tear ng mismong suspension mo. Then balik na natin siya. Dahil well lubricated din yung mismong pathway ng bolt.
So, wala tayong magiging problema. Oops! Bago yan, nabalik muna natin itong basag na ano. Basag na washer. Medyo messy siya kasi may grasang involved, pero okay lang yan. Madali na maglinis mamaya. So, higpit na ulit. Problema tayo kasi hindi sentro sa butas. So gagawin natin, baklasin natin lahat, saka natin ikabit, girasahan na isa-isa. So nabaklas na natin lahat. Nalinis na natin. Sobrang hirap niya linisin kasi tight spaces. Nakita niyo yung sludge at saka yung gunk. So binugahan ko ng WD-40. Tapos mamaya sa pagbabalik, saka natin siya gagirasahan. Lahat ng mga papasukan ng bolts kailangan magrasahan maigi. Yun, so balik tayo. Nagrasahan na natin lahat. And nasa pagbalik na tayo. Medyo mahirap yung pagbabalik actually na case. Kasi kailangan malinisin lahat. Ito may mga gunk na yan. Matanggal yan. Kasi pag tumigas yan or nabuo yan, magiging bubuo yun ng friction against dun sa mismong kikiskisan sila. Mas maganda malinis mo siya maigi. And medyo tricky siya. Sobrang tricky na. So kailangan tanda mo kung paano mo siya pinaklas para alam mo rin kung paano siya ibalik.
Every 1,000 kilometers or so. So makikita nyo ano siya. Ito mag-inis na. Diba? Okay, moment of truth. Yung isa naman. Yung isa medyo mahirap. Kasi kailangan may align to dun sa in between sa suspension. Over-tightening ng mga ano. And that way, malilesen yung friction. Kapag walang friction, mas smooth yung travel ng suspension. Last step. Yan ang hirap dito eh. Pag-a-align. Ihit. Sa wakas. Basta. Pakyo ka D5. Nahihirapan mo ako.
Yes, pinalimutan tayo. Muna natin ilagay ito yung between. Ulit na naman. Ini itsura niya. I think much better. You will know, you will see.